Medyo bypass lang. Oh, bypass nga, bypass highway. So, palapit tayo dito sa Philippine Sports Arena. One of the biggest sports arena here in the Philippines. And so, lapitan natin ng konti. Hindi naman tayo makapasok kasi it's close. Ayan. Luga Juan. O, yan yung Luga Juan. Lugaw ni Juan. Akala ko may luga na si Tatay Juan. Sorry, Father, it's your birthday. Oh, I see. Oh, paakyat tayo dyan. Dami palang dam dito. Ayan, so we're now entering Philippine Sports Arena. One of the biggest stadium here in the Philippines. Sports stadium. Malapit lang sa Philippine Arena talaga tong Ciudad de Victoria. Ayun, Okay. tingnan yung picture. Oh, nga, no? Tapat. Kakanan ka sa dulo. Buti alam mo kanong kanan na. Pwede kang pumat. Very dulo. Wow. 200 meters. So yan ang Philippine. Take the next right, then turn left. Baka dito. Ayun, The Garden nakalagay yun. Dito sa diretso ka. The Garden. Betsy. Betsy. Kuna niya. Okay. Victoria. The garden. Tapos parking pa ulit. Wala kasi nagbayad ka na parking dun. Ayun kaliwa. Itas mo. Right na lang, right na lang. Parang nandun yung garden. Ayun yung garden. Ayun o. Hindi, right. May guardia. Tawag na guardia. Makikita nga yung taas. Masyado ka kasi naka-focus. Dito tayo sa ano to? Sports complex. Diyan ata. Dito siguro. Tapos dito tayo papasok. Kasi ito na yung garden. Ticket booth. Pagbabayad ka ng 200 plus. Magkano ba yan? The garden umbrella. Ito 300 per head. Oo. Baka meron ka 200 o 500. Wala ba ang discount kasi araw pa naman? Laban discount. Ako ba naman? Walang ilaw. Napaaga kami dito sa The Garden, Ciudad de Victoria. So ito yung garden. Nasa harapan to ng sports arena. Ayan. Okay. So 300 per head. Maganda sana pumunta dito kung gabi. Kasi mga pailaw nila. Pero since unplanned yung aming pagpunta dito, kasi akala namin bukas yung palengke ng mga pets and animals. So dito kami napunta sa The Garden. Tara, mamasyal tayo dito sa loob at tingnan natin kung ano ang ganda niya sa araw without the lights. Yan, so pasok tayo dito. Mga bonsai. Bluebells. Penjing or pensai. Miniature landscape. Yan. Parang
daldal ng daldal. Ano yan